Mga kagamba, si Jericho Maulyon yung nanalo ng 10 gagamba. Binigyan ko. Pakita mo 10 gagamba ko. Tapos binigyan ako ng ayuda mga kagamba. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, ayan. Thank you Jericho ha. Siyang nanalo ng 10 gagamba tapos bumili pa siya ng seleksyon oh. Ayan mga kagamba. Dito yan sa may Binyan, Laguna. So yung hindi pa nakakatanggap ng ano dyan, yung panalo nila, tantayin nyo lang. Kung gusto nyo naman ng load, okay, pwede naman tayong load. Okay, shout out mo yung mga tropa mo. Shout out po sa girlfriend ko, si Geraldine Nieva. Tsaka sa mga tropa ko dyan sa San Juan, Batangas. Yung mga spider lover. Thank you po, Taimendo. Iyon, no? Salamat, Jericho. Ayun, mga kagamba, si Christian. Dito sa dulo ng nabutas to. Yung nasa likod namin, dagat na yan, no? Ayun. Malaki pa binahin ni Mang Mendo eh. Oo, sa dulong-dulo ng lupa ito. Akala ko, walang hangganan, may hangganan pa ng lupa. Ay, salamat Mang Mendo. So, Thank you sa'yo, Christian. Thank you. Kuha kayo kay Mang Mendo. Okay. Salamat po tayo Mendo and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel sa lahat ng mga subscriber ko. At sa hindi pa subscriber mga kagamba, paki-subscribe na lang at pindutin ninyo ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga upload ko. So, ang title ng pag-uusapan natin mga kagamba is bakit luma ang nabili ko? Yun. So, bago natin umpisan, shoutout muna kay kay John Michael Ramos diyan sa Baguio City, kay Sir Jimboy diyan sa may San Leonardo Nueva Ecija, yung malaking katawan. Kay Sir Ray Villena na nasa Toronto, Canada. Kay Sir Mark De La Cruz na nasa Spain. At saka si Andy Bon Chan, Aldos Gang TV, si Randy Paluyo, Critics Gaming, si LG, si Jet Borgi, at si Jaculino Sansalani na taga San Pedro Laguna, tropa ni Ian yan, ni Emmanuel Royo, si Jude Rayos, lagi nagko-comment dyan, si Spider Yu, si Marga Jaime, si Aegis Spider PH, Jewel Gagamboy TV, Gagambata PH, Anthony Cubos, Cubos ba ito? Prince Code 72. Shoutout sa inyong lahat mga gamba. Kay Spider Channel PH, kay Kasapi, kay Spider Dog, kay Viral, Gagamchoy, Makoys TV, Kakamba TV, at marami pang iba mga kagamba. Comment lang kayo dyan mga kagamba para mailista ko yung mga pangalan nyo pag nag-comment kayo. So, yung marami nagsasabi dyan mga kagamba, kasi ito ipapaliwanag ko lang or kailangan magpaliwanag tayo tungkol dyan sa mga nakabili sila ng gagamba may halong luma. Yan. Sa totoo lang naman kasi hindi naman sinasadyang maghalo yung luma at saka bago eh. Dahil doon sa umuhuli ng gagamba mga kagamba, minsan umuli siya ngayong gabi, konti na huli niya, hindi niya i-remit doon sa ahinte. So dadagdagan niya, kinaumagahan na siya mag-remit. So ahid ng isang araw yung ibang gagamba niya. So ngayon maihahalo doon yan. Ngayon, tanong, ay bakit sa isang kaha na nabili mo at nakakita ka ng 3 na luma, aba magko-comment na o yung seller katakot-takot na feedback na ang sasabihin kagad na, ako puro luma naman binigay mo sa akin. May mga ganyan mga kagamba. Tapos, yung iba nakabili dyan mga kagamba, nagireklamo sila, robot na raw yung nabili nila, lumang luma. Ewan ko lang din sa ibang seller. Tapos,
may nakitang isang kulangan mga kagamba, may lahat kulangan na. May nakitang isang patay, ang daming patay kaagad mga kagamba. So iwasan natin mga kagamba, kasi sabihin natin, oh may 2 patay, pwede kong palitan nyo kung ako. Pagbalik ko, sige pag-order mo ulit, palitan natin yan, kahit na 5 pa ipalit ko dun sa 2 na yan. Pero mga kagamba, magsabi lang ng totoo. Kasi pag sinabi mong lahat naman nabili ko siya pingkaw. May nakita lang na isang pingkaw, lahat pingkaw. May nakitang isang maliit, lahat maliit na mga kagamba. So maliho yung maliho yung mga ganong pananaw sa buhay. Kasi lahat kami yung mga seller, siguro hindi naman lahat, siguro mayroong mga ilan-ilan diyan na magugulang, mga kupal. Pero lalo na ako at matagal na ako sa paggagamba mga kagamba. Namimigay nga ako na may pasubra pa nga minsan Kaya yung iba na sabi, mahina yung nabili ko sa'yo. Ako na nga nag-deliver sa'yo tapos sabi mo, mahina. Pag mahinang ganyan mga kagamba, tanggihan nyo na. Pero lang kasimple yan, para hindi sumakit ang ulo nyo. Pero, ang masasabi ko lang sa inyo mga kagamba, yung sinasabi nyo, ay nahalawan ng luma, ay robot na yung iba, ay luma na yung nabili ko, ay luma na yung pinadala sa akin, ganito mga kagamba. Ang masbate kasi, walang bago dyan. Lahat yan na lumilipas yan ng 3 hanggang 4 na araw yan bago mapasa kamay namin yan. Minsan umaabot pa ng 5 araw, 6. Kasi nga, minsan yung isang area mga kagamba nangingilaw, yung ibang grupo kasi tawid dagat pa, isang island. So ipapadala nila sa bangka papunta doon sa tawid. Siyempre may ipon ng gagamba doon bago itawid. Yung iba naman dito sa kung saan yung syudad, nakapanghuli din sila nung gabi na yon sariwa. So napapaghalo yun mga kagamba, yung sariwa at saka luma. So wag natin isisi sa mga seller na akala mo ay nanggugulang. Pero may mga magulang din talaga na seller. Talagang may mga kupal talaga, hindi maiwasan yan. Ngayon, para maiwasan yung mga ganyan mga kagamba, para ipapaliwanag ko nga sa inyo, ang masbate, Cebu o Jinsan man yan mga kagamba, talaga ilang araw yan bago makarating. Ang gagamba mga kagamba, pag 3 araw yan, gugutumin na yan. At saka pag sapit ng 3 araw yan mga kagamba, puno na ng itlog yung lalagyan. Kaya pagkaraan ng 3 araw, tanggalan mo ng itlog, payat na lahat yung mga kagamba. So pansinin nyo, bakit ang masbate pag dumarating mga payat, mga Cebu, payat, kunti lang ng itlog? Kasi pag butchog yan mga kagamba, inaayawan kasi na maglalaban. So pinapaitlog yan muna bago paanong sistemang ginagawa nila. Saka isa pa, pagka nakaitlog na siya, hindi iwas putok yung tiyan mga kagamba. Hindi na siya masyadong mamamatay. Saka isa, ang kagandahan pa mga kagamba, ang advantage ng luma na halimbawa, tumagal siya ng 3 araw at tinanggalan ng itlog, nilinis. Pag napunta sa akin yun, kunti na lang mamamatay doon mga kagamba. Kasi lahat ng mga butchog doon malalaki, nagkandamatay na. So pag i-deliver ko sa iyo yung nag-itlogan na, kunti na lang mamamatay doon. Pero normal sa gagamba, lalo na sa isang kaha, araw-araw may namamatay. Kasi may buhay nga yan. So, pag ipinadala mga kagamba yung masbate, 3 to 4 days yan bago makarating sa kamay namin. So ayusin namin yun, tanggalin namin patay. Sa totoo lang, lahat ng patay na yun, bayad na namin yun mga kagamba. Binabayaran namin yun. Hindi kagaya ng Tagalog na may pasubra lagi sa Tagalog. At saka tandaan nyo, pagka ang gagamba nyo ng itlog, maliit na lang itlog niya pero malaki katawan niya, ibig sabihin pangalawang itlog na yun. Iba yung bagong itlog ng gagamba mo dahil napakakapal at napakatambok ng itlog niya, napakataba. Ganon mga kagamba. Ang pinag-iba ng Tagalog sa masbate ay ang masbate kasi malalaki siya, tapos itatravel nila. So karamihan yan mga kagamba, may sinasabi nilang sariwa, malabong may sariwa
Maliban lang kung kahuli kagabi, papadala. Kasi itatawid pa ng dagat, aantay pa doon ng sasakyan. Alam niyo naman yan, yung mga taga Masbate, kung ilan oras, ilang araw ang biyahe dyan, bago kayo makarating ng Maynila. So, kung itatawid nung pa, una standby pa, nag-antay pa ng kasamahan. Alam mo, nakailaw lang ng 1,000 ngayon, hindi na pwede ipadala. So, aantay pa ulit ng mga 2 hanggang maging 3,000 siya o 2,000, papadala na yan. So, siyempre, may naunang huli, hanggang sa may present na huli. Tapos, pagdating dito, ayusin, may mga nangitlog na dyan, may butsyog na dyan, mayroong kakawag-kawag dahil gutom na, dahil dati nang nahuli, payat na siya. So, hindi yun sinasadya mga kagamba ng mga nag-sailor dito sa Metro Manila. Lalong-lalo na ako. Kaya ang ginagawa ko minsan, bago ko i-deliver ang Masbate, pinapakain ko muna. Tandaan nyo, huwag kayong matakot na luma yung gagamba nyo. Kung marunong kayong magpakain sa gagamba nyo, wala kayong poproblemahin. At kung nakailang araw na yan na na-stock, wala na kayong problema masyado sa patay dahil mangilan-ngilan na lang mamamatay yan araw-araw mga kagamba. Hindi kagaya nung unang bugso, kagaya na ipinakita ko dyan sa video ko dyan na ang daming patay kasi laking tiyan, tapos yung pinaglagyan pa nila madumi, luma, tapos nakulob. Alam nyo naman na pag dumarating sa amin yung yung gagamba, kulob na kulob din mga gagamba. Nakakarton siya, nakapackaging pa siya. So yung gagamba, nasusupukit sila sa sarili nilang virus, yung singaw ng katawan nila, kaya minsan nangingintab yung katawan ng Masbate kasi nga parang pawis niya yun mga gagamba. Yun yan. So wag kayong matakot kung luma, pakainin yung gagamba nyo, magiging sariwa ulit yan. Magiging maliksi ulit yan pag pinakain mo ng gatas. Huwag nyong pagtawanan kung nire-recommenda ko ipakain yung gatas kasi yan talaga ang pampakain ko. Lumalaki ang katawan, 3 araw ulit bago siya kumain. Yan mga gagamba. So sana naliwanagan kayo sa mga sinabi ko. At saka ito pa pala mga gagamba, yung mga reseller, ito niliwanagin natin Pag sinabing reseller mga kagamba, hindi bababa sa 5 kahayan pag umorder. So, malaki ang discount mo pagka ganun order mo. Yun ang reseller. Mga gamba. Pero pagka retailer ka, pa isa-isang kaha ang kinukuha mo, natural yung presyo mo kasi presyo nung binintahan ng reseller. Kasi kung ang presyo mo parehas lang doon sa reseller, ba't pa siya kumuha ng marami? Diba? Wala na siyang mabintahan kasi pumunta na lahat sa akin, parehas lang pala sila ng presyo kahit isa kukunin mo. Sana maintindihan nyo mga kagamba, ang reseller at ang retailer magkaiba. Magkaiba yung mga kagamba. Napakaswerte mo, reseller ka lang, nakakuha ka ng mura. Yan, alimbawa, pumunta ka sa akin, yun, nabigyan kita ng mura, swerte mo. Ganon yan mga kagamba. Pero magkaiba ang presyo ng retailer sa reseller. Ang reseller kasi bultuhan. Kaya pag sinabi mong nag-comment ka sa akin, halimbawa, nagsabi ako ayan, welcome yung mga reseller dyan. Pagka 2-3 lang naman kukunin, huwag mo sasabing reseller ka. Sabihin mo na lang, pabili, magkano. Kasi pag tinanong kita ilang kukunin mo, isa, hindi na kita masasagot Kasi sana maintindihan nyo mga kagamba. Sana yung mga tanong nyo may sense. Para hindi kayo pagtawanan. Pakita nyo, social media matalino tayo. Walang madaming sabi sa taong marunong umintindi. Yan mga kagamba. Walang maraming sabi sa taong marunong umintindi. Yan. Ang Tagalog ng mga kagamba, ang kasabihan. One word is enough for a wise man. Yan ang English niya. One word is enough for a wise man. Okay, so sana mga kagamba, marami kayong natutunan ngayong gabi. At saka sa mga susunod pa ng mga video gagawin natin. Hanggang dito na lamang mga kagamba. Maraming salamat.